Richard, dali lang gid hana. Hello, Diani, unexpected. Dali lang gid. Dili ka gali mas pailahan? Eh, sana. Nung ka-vlog ako, hi sa vlog mo nung. Hi. Ang gwapong driver ng Ilonggo. Diba? Tayo ang gwapong at driver. Kung ka si Pio, Chitimol. Hi ha! Bye Han! Bye! Tanawin mo vlog ko ha. Lan. Ulan na daw. Wala man tagyunong no? Ito mga ilunglan niya. No pressure puro. O, kag sa bulan, August no? Hindi man ang mahigit na location pero sa bulan ang tagawa no. Ah. Hi! Mga guwapa, estudyante, kapisan. Okay. Oo. Lapit ng tempo. Ay, ikaw ka tubangan ko to. Hindi ka permati. Pag naawag na, gilibak. Pag naman sa ilo. Sa ilo ko. Oo. Gilibak ko sa ilo ko. Kung naman na. Sunga na ka daw. Hibaw na hiparo pa. Nahipa ka. Puro lang ka. Malahas. Sunga na nahipa. Kinakuan pa? Masahit ko pa. Sumay ka. Ay, lang ka na mga malawang bulan. Laban na ka karatabo ka sa mga malam. Mga daw mga sigurista na daw. Paano dito na lang. Paano na dilihan na naman na. Nakam. Bakit? Kulang ko pa sa na. Para pang dilihan na ng pero buwan na po. Wala. Magpaying malam. Magpaying sama. Ginaano i-picture ko diyang bagong overpass nga bukas. Makita kayo doon nang i-search mo lang aran ko sa kuwan sa YouTube ko man, no? Melanie Baxilila. Iway ako di bulletin mo. Ay, sulat oy. Pilipina pa ako gusto nga kanimo nung mag-interview daan ka experience mo dito nung daso lang ilang dason ah? Dason lang ah? Hindi, nag-aagin ka. I-search mo nga. Oo ah, Hindi mo na ban. Yung itaata sila Facebook. Diyan ka na ako. Hindi ka manakaw. Oo, dyan lang ako. Di ba ano ka dyan? Babaw. Ato yan lang ko sa babaw. Ay na-video pa kung tsura ko. Wag pa na ako. Kaya ang tatatabi na dito. Diyan sa mga estudyante nila. Hindi, okay na na. Nung baksinila ko extra, gusto nyo Melanie ko NY. Oo, Melanie Baksinila. I-search mo lang. Kaya makita mo na mga vlog ko dyan. Ay, karoon na picturean ko mga balo ko. Manawag ko na nga. Tapos pababay ko na dyan. Pagpakaw ko. Oo. XI da. Oo, NELA. NY. Oo, Melanie Baksinila. Ang mula na nga. Kung search mo sa YouTube. Melanie Baksinila.
tingin niya karon eh. Ano nga? May hindi sa rumano pa dyan man. Tao nga, hindi pa tulad. Sa rumahan. Oo, edit pa dyan. Eh, tawag mo kang mga gwapa. Di, oy, search nyo yung Melanie Baxinilaga, ha? Para makita yung tutsura nyo. Wilson. Hindi, ano yung pagpapanawan naman. Nong, salamat nong. Salamat sa mga driver nyo, ma. Baliskarte, guwapo pa. Bye-bye, nong. Bye. Bye-bye. Oo. Nong. Bye. Sige nong, halong nong. Sige na, okay na. Nakakaon tayo. Part-time. Ala, wala ang boses yun, no? Beauty, magpapakain ng huwag ka na boses, beauty. Hindi po nawaya. Ha? Ha? Den. Den tayo agin eh. Agin man. Den tapos yun man. Naway na mga tunto ko. Di malaway. Dere. Minta pag yun. Tay, dapat tayo. Hindi ko magano. Hindi ko pag yun, tay. Gali. Hindi, may sababaw pa to si ano, may sila pa. Hindi isa-isa na sila, rin na lang. Rin na ako. Ay! Harap lang isa, gamay-gamay, sulod lang gali. Si Carnero, hindi siya kakao, no? Habuyan ko na lang to. Habuyan? Hindi, uy, amo ko na, oh. Oh, Nero. Nero. Sila kao na. Goy! Diri ka, oh. Diri ka na, Nero, oh. Ay, Nero, oh. Hindi ka kao ng isa. Sobrahan gal ng isa. Sige na, Carnero, kao na to. Ako pa yan sa cage yung abig eh. Kao na to, Carnero. Kana na to. Gabusong ka na. Carnero, lakat na to. Carnero, kao na. Balaan ko na kung din ikaw. O, dari ka, Carnero. Oo. O, sige na.
ay. Kaluol man si Carnero. Carnero, why kaya pagkaon? Karon ka, baby. Si baby, kasi baby na. Ari dito sa kwarto. Ari ba? Sige, karon na. Mahirap mag part-time lalo kung hindi kumpleto yung gagamitin mo. Kagaya ng tubig. Gusto mo sana linising maigi yung mga pinggan, plato, lahat-lahat yung baso. Kaso lang, kulang yung tubig. Wala silang tubig. Kaya ayan, budget na lang muna. Ayan, okay na. Kumpara kanina na medyo makalat tapos madumi. At least ngayon, malinis na. Kulang na lang sa tubig. Ayan, magwalis-walis na naman muna ako. Ito po ang buhay ng madiscarding vlogger sa kanyang part-time job sa isang araw. Thank you for watching. Kindly subscribe.